ito ay iniaalay ko para sa lahat ng mga naka-experience between life and death na akala natin ay katapusan na. Pero, binigyan ko tayo ni Lord ng kanilang buhay. Gaya ng aking ina na Kenka, pero magaling buhay pa. Kaya nakapagsulat, ako nangingkang song ng pamagat ko ay Ikarik Kenka na Agservi. Maraming salamat. Ikarik Kenka kay may sabi ko. Ikarik hinganapan pala. Harabayin ng nagod ama, inagdaw-daw kinrinami, tapno may karia na Agservi Kenka. Ngin naglagawa ka puno, pinagbuwa pagsuko, inabuwa makitinig mo, ngayon ko madagdagan ko, inadamit ko ama, iaminin namin, tapno makapagservi Kenka, o ama ko. Iba na